Lusugan dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating misyon to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang. Ang inyong lingkod, kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Dahil sa CMD Bicol po, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan, okay? So, ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Try our products. Marami na po ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. At may upcoming event tayo, mga taga Legazpi. Meron tayong schedule ng free health consultation. Pasumabay na dito yung mga sa ibang areas. Opo, free health consultation ngayong August 8. Saturday yan, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. Harapan kami ng LCC Supermarket. Nasa taas tayo ng building kung saan sa kabilang building ay ang LCC Supermarket. And of course, sa mga taga-Daet at malalapit na bayan dyan sa Daet, avail your free health consultation dyan sa CMD Center sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte. Malapit po yan sa Jusel's Garden. At syempre, yung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po para mabilisan tayo. And of course, sa mga may upcoming event, ikot-ikot uli ang iyong lingkod dyan sa Camarines Norte. Abang-abang kayo at mamaya ay mag-play tayo ng magandang testimonies, paano nakatulong yung ating mga produkto. Okay? So, ulitin ko, yung aking text hotline is 0939 904-0717, 0939-904-0717. At for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan sa may mga sakit sa puso dyan. Pakinggan natin. Paano nakatulong yung ating produkto? Okay, meron po ako uling bisita dito sa aking opisina. Napakaganda talaga ng kanyang kwento, kung ano nangyari sa kanya. Pero siya na lang po ang magkwento. Madam, anong pangalan niyo po, edad at taga saan po kayo? Ako po si Leonel Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Ayan, ma'am. Nang napunta ka po dito sa CMD office, ano po yung mga health problems niyo before? Meron po akong sakit sa puso, cardiomegaly. Hindi po ako makahinga ng ayos, hindi po ako makatulog na nakaplat ang unan. Lagi pong mga 5 unan ang ginagamit ko, nakaub-ub lang po ako hanggang umaga noon. Okay. So, ganun ang sitwasyon mo, madam. Ikaw ba ay, ilang buwan na ba yun na nararamdaman mo? Sobra pong 1 month. Sobrang 1 month. Ibig sabihin, nagpa-hospital ka po ba? Opo. Na-confine po ako ng 12 days sa ospital. 12 days. So, walang pagbabago doon sa nararamdaman nyo? Wala pong pagbabago. Lumaki po ang tiyan ko noon ng halos parang buntis na 7 buwan. Tapos, wala pong pagbabago noon. Hanggang sa narinig ko po sa radyo yung programa ng CMD. Pumunta po ako doon. Gumamit po ako nung CMD mineral drops, tapos yung juice nila, tsaka yung CBF. Ma'am, ilang araw mo po na ramdaman yung pagbabago sa iyong health? 1 week lang po, napakalaki ng pagbabago ng naramdaman ko. Nakatulog po ako ng flat na yung unan. Hindi na po ako natutulog na nakaub-ub sa unan. Nakahiga na po ako, nakaka-flat na po ako. Pero ma'am, sabi mo dati dahil nahirapan kang huminga, pag akyat mo pa lang dito, tigil-tigil ka. Ilang tigil ka dyan sa hagdanan? Mga 6 pong tigil bago ako makaakyat sa opisina nila. Pero ngayon po, dire-diretso na. Ayun, ma'am. So, sa ngayon po, ilang weeks na po kayong umiinom ng Health Code International products?
Bali, 3 weeks pa lang po. Oh, 3 weeks pa lang. Grabe, ganun. Very amazing, madam. Pero, kumusta naman, ma'am? Ang tulog mo ngayon, kumusta na po? Ayos na po yung tulog ko, maganda na po yung tulog ko, pati yung pag-ihi ko, ayos na rin. Bakit dati hindi, Hindi po. Diit lang po ang ihi ko noon. Liit lang. So, yung pala, puro tubig na yung nasa. Opo. So, ma'am, salamat po sa maganda mong pagsishare. Naguglo ko na ngayon na akalain mo yun, na in days lang ay gumanda ang iyong pakiramdam. So, ma'am, anong ma-advise mo po sa mga makakapakinig ng testimony mo? Una po, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil itinuro sa akin yung CMD. Tapos, nagpapasalamat din po ako sa CMD. Kung sino man pong may mga mabigat na karamdaman, subukan nyo po. Talaga pong napakaganda. Ma'am, maraming salamat, madam. Kunin ko po uli ang pangalan mo at taga saan po kayo? Ako po si Yunila Alaurin, taga Pawa, Legazpi City, 44 years old. Thank you very much, ma'am. Ayan, o diba? Akalain mo yan. Na ganun ang sitwasyon niya. Natutulog nang nakaupo na. O diba? Pero days lang ay natulungan po siya. Okay, so sa lahat na may mga problema sa kalusugan, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Power 5, CMD, CBF, Cell Bio Juice, our CR Juice, our peptide, and now meron na tayong para sa mata, yung Vision Care. Okay, by the way, maraming salamat sa mga nag-attend dyan, sa mga taga Kamsur, na kahit maulan tayo, last Saturday ay ang dami niyong dumating. Ang dami mga ka-senior citizen ko. O, diba? May next event tayo. Abang-abang lang kayo. Promise, mabalik-balikan ko ang Naga City para supportahan ang center natin dyan. Okay? So, anyway, for the meantime, isa uli yung magandang kwento paano nakatulong yung ating produkto. Okay, dakol da ako mga bisita. Ngunya, Ayan, Bicol pala yun. Wait lang ha, dito tayo sa Tagalog kasi mapapakinggan din to sa area ng Samar. Opo, ito yan. Ito na lang, 13.9. Ito, Tagalog ito sigurado. Pakinggan po natin. Okay, nandito pa rin kami sa aming biyahe. Galing kaming Bandung City, going to Jakarta. Dahil mamayang hapon, ang flight namin back to Manila. Eto, meron pa dito isang napakatindi. Grabe, ang ginawa sa kanilang family ng ating HCI CMD. Ate, para ma-inspire mo naman yung mga taga Bicol, ano mo na lang yung pangalan at kung taga saan. At syempre yung personal experience about our products ni Health Code International. Okay. Hello, good morning po. Ako po si Corazon Sanidad. Sa Makati po kami, kasama kong aking stokis. Maganda pong naging nangyari sa ang karanasan ko dito sa CMD. Nasa lubong lang po ang aking stokis na ngayon nagkasama ko. Inalok lang ho niya ako niyan na, Cora, gamitin mo itong product na to, gumaling ako. Ako naman po, ang anak ko that time may sakit, o-operahan sa Makati Med. Ang sabi ko sa sarili ko, tubig lang yan, bakit gagaling ang anak ko dyan? Hindi ko na ko pinarinig sa stokis ko, sa sarili ko na lang po. Pero sabi ko po sa kanya, ay hindi, for operation ng anak ko dahil may bukol sa ilalim ng dila. Inignore ko po siya, pina-opera ko yung anak ko. Pagkatapos pong ma-opera ng anak ko yung bukol niya sa ilalim ng dila, tumubo po after 2 weeks. Nag-iiyak po ako kasi ang pamilya ng asawa ko ay cancer, ang sakit. Nakita ko po yung kanyang lola na may putas po yung mukha niya. So naisip ko ang anak ko, kabata-bata, 6 years old, magiging ganun na sa kanyang lola, batang nagka-cancer. Nag-pray po ako. Pagkatapos po ng pray ko, naisip ko po ang salita ng stokis ko ngayon na huwag mong ipasugat ang anak mo, gamitin mo ang ginamit kong ito at ako'y gumaling. Alam po nyo, nagbulsa po ako ng pera. Pumunta po ako sa kanya. Sabi ko, bibili ako ng sinasabi mong nakagaling na yan. Tapos po,
ayoko pong bumili ng isa kasi magkano ba yan? That time po 950. Ay hindi, magkano ang member? Ganito, nag-member ho ako. Inuwi ko po ng bahay ang product ng CMD. Pagdating po doon, pinainom ko anak ko 5 patak lang po kasi 6 years old. Alam, at saka pahit po sa ilalim ng dila. Alam po nyo, pagdating ng 4 days, yun pong tumubo uli na bukol sa kabilang dila. Ay, gumaling po. So, hindi ko na po siya pino-opera. Ngayon po yung anak kong yun, 15 years old na ngayon. Meron pa po, ang asawa ko po, itong last January 31, na ano po siya, inatake. Mild stroke po ang nangyari sa kanya. Idadala ko po ng ospital ang asawa ko. Ayaw po niyang magpadala. Sabi ko, nagalit na po ang pamilya niya, idala ng ospital. Kahit po gamot, ayaw. Sabi ko, kahit doktor lang, ayaw po. Alam mo niyo, pinainom ko po ng 200 drops a day ang asawa ko. Tapos time to time ho, pahid. Yung isang bote po na 60 ml, 3 days lang po na ginagamit ng asawa ko. After 1 week po, nakita ko may pagbabago. So, nilas ko po, naging 150 drops a day. After 1 week na naman ho, may pagbabago. Hanggang isang buwan po, yung mild stroke ng asawa ko na normal po, nagkangiwi-ngiwi po yung mukha ng asawa ko. At ang mata hindi napipikit. Pero po ngayon, normal na normal po ang asawa ko. Marami pong nangyaring kababalaghan, talaga pong milagro sa CMD ito. Pati nga po ito, pag-abroad ko, nakakapag-abroad ako ng libre dahil lang po sa CMD yan. Siguro po talagang bigay po ng Diyos talaga. Tubig po talaga na ginawa ng Diyos para sa atin. Sana po lahat po ng nakakapakinig nito gayahin din po kami ang nangyari sa amin na gumaling sa sakit. Ito po nakakapagturpa dahil po sa HCIVs. Ang dami pong nangyari sa pamilya ko. Kung ikukwento ko po lahat, baka po maghapon magdamag tayong magkukwentuhan. Ito pa, itong pinsan ko po ay taga Bicol. Kasi po ang mama ko Sorsogon din. Colon cancer po ang pinsan ko. Mga pura po. Padi din po ang kanyang kapatid. Ang sabi po ng pinsan ko, so meron akong colon cancer, stage 3. Magkikimo ako ng 3 months, 1.2 million po. Sabi ko sa kanya, kaya mo mag-chemo ng 1.2 million, kaya mong uminom ng 250 drops a day. Gawin mo nga for 3 months. Ginawa po ng pinsan ko. Alam po nyo, after ng chemo, siyempre po ilalaboratory ng doktor. Nagtataka po ang doktor niya. Cancer-free ang pinsan ko pong yun. Hanggang ngayon po, nagka-cancer din po yung kapatid niya, breast cancer. Hindi po nabahala. Kasi po, tawa-tawa pa ang pinsan ko. Dahil, pagagalingin ako ng CMD yan. Ngayon po, ang mga kamag-anak ko rin po sa Bicol, sa Sorsogon, nagiinuman po lahat. Meron pa po ang brother ko. At saka po, ang brother ko po kagaya po ni Gloria, ang sakit. Inopera ho yan. Sabi po ng doktor, mga 15 days siya sa hospital. Pero po, in 4 days, yung sugat po niya sa may batok, naghilom po in 4 days. At saka po hindi nag-brace sa leeg ang brother ko. Takanta rin po ang doktor niya. Bakit po hindi sakit, hindi nakakaramdam? Sabi po ng doktor, sir, anong nararamdaman mo? Wala lang, dok. Wala, sir. Sa dami niyang na-operang ganun, talagang ang pain, mas talagang sakit talaga. Pero sa brother ko po, wala po talagang naramdaman na sakit. Ganon din po yung pamangkin po ng asawa ko. Unang apo ko yun. Brain tumor, cancer. Ang taning po ng doktor sa kanya, 3 months. Hindi po siya aabutin ng 9 months. 1 million po ang operation niya sa St. Luke's, ang bayad. Then, nag-usap-usap po kami ng pamilya ng asawa ko, ipapa-opera natin, 3 buwan lang palang mabubuhay. Sabi ko, ipa-opera na lang natin sa mura. Sabi ko, sayang 1 milyon, ibili na lang natin sa sakyan o pangkain na ganyan. Alam mo nyo, na-opera po yung batang yon. Nagtataka rin po ang doktor, 9 na buwan na po, buhay pa. 1 taon na po, buhay pa. 7 taon na po ngayon, buhay pa rin po yung batang yun.
Salamat po. Oo, ate pangalan at Ay, kami po ay Makati po. Nasabi ko na ang pangalan ko. Pangalan ulit. Corazon Sanidad po ng Makati. So ayan po, thank you very much ate. Ito ngayon. Ayun sa mga listeners natin, iba't ibang health problems ay pwedeng matulungan ng ating product. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So dito na tayo. Ulitin ko yung aking text hotline sa inyo. Basta when it comes to health problem, text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717 at yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol dahil sa CMD Bicol, si Nurse Earl po ang taga-sagot natin dyan. Sa mga areas na walang mga ZMD Center, pwede kayo mag-order sa amin because we ship our products nationwide via LBC or JNT. Connect kayo sa cmdhealth.ph. Okay? So, yan. Announcement uli sa mga taga-Legazpi at malalapit na bayan dito sa aking area. By the way, hello kay Ma'am Mariel Gasilios and Ma'am Mitos Ligmayo. Yan. At sa lahat na makakapakinig ng ating program at makakapanood nito sa Facebook kasi iba-ibang radio station po ito mapapakinggan at iba-iba namang Facebook. Opo, hello po sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. So, eto na uli. Free health consultation August 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. Sa mga taga-Daet at malalapit na bayan dyan, avail your free health consultation at CMD Center in Daet sa Diego Linya Street, Barangay 7 in Daet. Malapit sa Giselle's Garden. Timingan nyo lang, 9 a.m. to 11 a.m. or in the afternoon, 2 p.m. hanggang 4 p.m. Ano yan? Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Mga taga Naga City, magkakaroon ulit tayo ng event dyan. Uulitin natin. Come September. Opo, promise, babalik-balikan ko kayo. Sa mga taga Jose Panganiban, Camarines Norte, meron tayong event dyan. Health Symposium with free health consultation, August 21, dyan kay Care of Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. And of course, ano tayo dyan? 8:30. 8:30, Health Symposium, then free health consultation. And of course, sa mga taga-Daet, kita-kits ulit tayo, Daet and Labo. Ito yung schedule natin ng Health Symposium, August 22, Saturday, dyan sa Giselle's Garden, sa Daet. 9:30 a.m. Kita-kits po tayo. And August 23, sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. 9 a.m. po dyan. Ang gagawin kasi natin dito sa Labo, Health Symposium with free health consultation. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? So, yan muna. At meron din tayo nakaschedule care of Ma'am Maricel. I-announce ko kung saan yung magiging venue dyan. Also sa Jose Panganiban. Okay. So, dito na tayo sa mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz. Naga City sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Naba, Camarines Sur, Cati sa Sil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. Andyan si Ma'am Francia Embudo, Zone 2, Pag-Uring Nuevo, Libmanan, Camsur. Okay. Sa Catbalogan, hanapin niyo po CMD Center at 5391 second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drugstore.
May active tayong distributor dyan, Delia F. Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn, Bathan. Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital sa Purok 1. Barangay Tugos, Paracali, Infant Tugos Elementary School sa Purok 8, Poblacion. Santa Elena, Camarines Norte, Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvisi Pharmacy, in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balani, Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa, Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carenderia. Sa Daay Public Market yan. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysoran. Karamuran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Stockist Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, Atap, Pascas, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion Baleno, Aida Amoy Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate City. Hello kay Miss Jerlyn Alilita, dyan sa ZMD Center in Naga City. Sa Sorsogon, hanapin lang si Ma'am Jenilyn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon, Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Rizal Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Billen, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, Mirna Mirandilla, Purok 1, Oras, Castilla, Sorsogon, Maricelia Masares, Purok 1, Bascaran, Daraga, Albay, Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay, Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Ligaspi, Maria Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay, sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, kay of Ma'am Star Gomez. So, First District of Albay, Mr. Raymond Des, 156 Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay, Kati Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Kati Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Mami Michelle Biesca, CMD Stockist Center,
AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay, Maribi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, sa 2nd District of Albay, yung aking office, CMD Office, Arnabo Wellness Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Airol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Porok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Porok 2, Itba, Manito, Lin Aringo, Porok 3, Barangay Hulugan, Manito, Albay, Toy Dahak, Porok 3, Itba, Manito. Okay. Josephine Racho, Balinag, Daraga, Albay, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianas Residence, number 14P Vargas Street, Ilawod, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4. Common Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Purok 2. Common Kamalig Albay, Jocelyn Navarro, Purok 3. Talokto, Kamalig Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandandaraga, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanuhan, East Legazpi. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City. Vanessa Icardo, Buenavista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front, Buyuan Elementary School. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan. Asuncion, Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas. Rosana Regis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agribet Supply, Mercado Villar. Maria Sabasa, Barian Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2. Sagaysay, Ginubatan. Pagiron, Ginubatan. Hill Rijalde, Zone 9. Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napod, Ginubatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4. Ilawod, Kamalig, Albay. Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkirohan, Legazpi. Mylene Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi. Gire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. Of course, hindi lang good health ang sinishare po namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Tried and tested po ang ating mga produkto. Sa mga taga Naga City, yung malalapit po dyan, come September, magkakaroon ulit tayo. Same event, gagawin natin dyan sa Naga City. Okay? So anyway, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.